Complex for kids. Piodoran. Mommies, At, agapan agad ang ubo at plemang siya nakabara. po ay Pambatang pumunta lagundi. dito ni Tatay Plemex! several months ago. Kalusugan at bayanihan. Makinig para sa mabuting kalusugan. Makinig para umasenso kasama si Doc Joey Bitito. Alamin ang mga benepisyo ng iba't ibang food supplement galing sa Amerika sa programang Kalusugan at Bayanihan. Ang programang ito ay magbibigay sa atin ng tsansa na magnegosyo gamit ang produktong herbal. Kalusugan at Bayanihan. Mapapakinggan sa araw ng Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado at Linggo. Mapapakinggan sa oras na alas 5:30 ng hapon. Tuwing Linggo, mapapakinggan alas 9:30 ng umaga. Kalusugan at Bayanihan. Iyong nagkonsulta tungkol sa mga karamdaman ni tatay. Ano po ang mga karamdaman ni tatay? Diabetes, sugar, may high blood, may problema sa lungs, may katarata, may arthritis, at pag umutot, mabataon. Wala na. Ilang linggo, ilang buwan na nakita mo, nanay, na mayroong malaking pagbabago kay tatay nung uminom ng ating mga produkto? Dahil 3 months? 1 month lang. 1 month lang, may magayon nang nangyari na. Nangyari sa iya. Sagot mo niyan, nagkano pa kami kan bulong didikit. Migawan. Oo, dati Amazing 4. Dahil sa na-address yung karamdaman sa sugar, sa high blood, so arthritis, na-address, so sa lungs ay gumanda na. Patay ngayon, so kanyang pag-utot ay mabango na. Wala nang amoy. Grabe, so phenomenal. Ano po masasabi mo, nanay, sa mga nakikinig? Kaya kamo may mga karamdaman, magdigdisa na kamo kay Doc Joey Bitito. Tayo yun ang mga bulong na talagang imported, talagang aprobado. Kaya, Na nakakatulong. Nakakatulong sa kalusugan. Wala pang side effect kasi natural. Wala side effect pa na kasi natural. Yeah, dahil sa natural. Okay. So ikaw, nanay, umiinom ka na rin ngayon. Ano iniinom mo? Itong kape. Yung kape naman, Migay Coffee. Sa kaining green tea. Okay, yun ang iniinom mo naman dito sa atin. Yun naman ang tigil. So, nanay, maraming salamat. God bless and long life. Okay. Salamat. Okay po. Yan po si Nanay Gonzales, ang asawa niya, pinsan po ni Mayor Gonzales ng Ligao City. Yan. Mga ano lang po ito, low profile, pero ito yung mga yamanin. Sana. Sana. Sige, regards nanay kitatay. God bless po. God bless. Salamat po, Lord. Thank you. Thank you. Ako po si JC Ramilo, taga Barangay 28, Victory Village. Nagdigdig ako kay Doc Joey Bitito para pakonsulta para makainom ako sa iyang mga produkto na Amazing 4. Kanya nag-inom, nataon ako so itong Amazing 4 medyo marahay na po ang pagmati ko. Ano po tayo dati sa mga namatian mo, yung mga karamdaman mo po? Dati maluya ang pagmati ko, ang pagkaturog ko. Dahil ko nang naturog, maray pirmi lang ako nag-iihi. Sa ngunyan, maray na ang katurog ko. Kaya na ako masyadong napitiro. Dati po ay perang beses ka po mag-ihi sa Minsan, banggi po. anong 7. Ngunyan, 2 na lang ang pag-iihi ko. Almost normal na. Normal na. Ngunyan po, naka 3 months ka na po sa muya. So, binabaan ka na po sa dosage mo.
okay na po gabos na health concern mo. So, ganyan po sa tatay, ano po, so pwede mo pong masabi, ma-recommend regarding po sa pag-take mo kang products po ni Doc Joey? Medyo marayo na talaga. May rekomenda mo ba sa mga kababayan mo, sa anak mo? para sa kuyang mga kamag-anak, mga kakilala, kung mayaman dong mag-arman sa kuya na magrahay. Dumindi man po kamo kay Doc Joey Bitito. Tanganing magrahay man kamo. Kung iba man kamong mga nakakaramdaman. Okay po, tay. Thank you po. Okay, amazing people, andito po si Amazing Mel Navarro Millares ng Kamalig Albay. Meron po siyang isi-share sa atin before na uminom siya ng ating mga produkto at ngayon po nakainom siya, pati na ngayon po yung kay mother, nakainom na rin. At isi-share niya po kung ano po na itulong sa kanila ng ating mga amazing products. So Mel, paki-share nga sa atin. In advance, happy birthday pala. Thank you daw, advance din. Ano po, dati po lagi pong nasakit yung dibdib ko, tapos may acid din po ako. Acid reflux. Opo. Tapos po, nung time na pumunta ako kay Doc, yung payat ko. Sobrang payat mo. Opo, parang- Ngayon sexy ka na. Yan. Sobrang tama na Doc. Ano po, para pong lantang gulay yung ko noon, yung pakiramdam. Tapos nung nag-try po akong uminom noon, Amazing Trio, yun po, mga ilang weeks lang po, na po ako ng magandang pakiramdam. Hanggang ngayon po, pabalik-balik na din po ako kay Doc na nabili. Malaki ang nagawa sa inyo ng amazing products natin. Pati si nanay, di ba umiinom na rin ang mama mo? Opo. Ano naman ang naitulong kay nanay? Ano po, yung sa tuhod po. May arthritis si nanay. Nung uminom, gumanda, nakalakad na siya ng maayos. Opo. So praise God, hallelujah. So ano masasabi natin sa mga nanonood ngayon? Ano po, wala naman po masamang mag-try kasi maganda po yung resulta na nyo po pag minom po ako yun ng product ni Doc. Kasi po ako, ang tagal ko nang umiinom. Po talaga, amazing po talaga. Okay, congratulations. Thank you Good po, luck. Doc. And thank you, Lord Jesus Thank you Christ. po. Salamat. Okay, amazing people. Andito po si Amazing Mel. Okay, magandang hapon, amazing people. Andito po ang ating kapatid na si Mr. Willie Adra. Is working sa Naga. Last year po ito, pumunta sa atin. At due for operation po siya sa kidney stone. Kidney stone po. Ayan. At actually po, bago siya the following day dapat operahan siya. Pero nag-decide po siya na instead magpa-opera ay pumunta po sa atin at uminom po siya ng ating amazing products. So ipakwento po natin kay Mr. Willie Adra kung ano po ang nangyari at bakit na hindi na po siya naoperahan. So pakikwento po sa ating mga kababayan, amazing Willie Adra direct from Naga City. Sige sir. Ako po si Willie Adra po na trabaho ko sa Naga City. Nagkatira pa ako diyan sa Legazpi City. Yung pumunta ko po kasi ako nung nagpa-CT scan po ako tapos laboratory sa ultrasound. Na-detect po sa akin yung kidney stone tapos yung yung prostate enlarged na po. Pumunta ko po ako sa doon sa BRTTH at pina-check up po doon sa doon kay kay Dr. Hayson na operahan daw po ako ng kidney stone for operation ako na mayroon na po mapaw na ako na naka-schedule na po. Ngayon po ay
Ngayon po, unless na magpo-opera po ako, pumunta po ako dito kay Dr. Bitito dito po sa Cabangan, Legazpi City upang magpatingin po sa kanya at bumili po ng Amazing 4. Yung Amazing 4. Pagtik ko po ng Amazing 4, siguro mga 1 month po siguro yung tiyang ko po na matigas po dito sa kaliwang bahagi po dito, yung matigas po dito na iniinda ko po. Unti-unti na po itong lumalambot eh. Nagiging mabuti na po yung pakiramdam ko at yung pagi ko tapos yung pagtay ko po, maayos na po siya at yung Amazing 4 po ay tinuloy-tuloy ko po hanggang 3 months. Pagkatapos po ng 3 months ay nawala na po yung matigas ko dito sa tagiliran at yung pananakit po ng mga katawan ko at yung pagtulog ko po ay maayos na po. Maayos na po. Kaya sa mga kababayan ko dyan na taga-Umapon, kung dyan sa Ginubatan po, kung may mga namatian mo pa mo, kung for operation po, inimbitahan ko po kayo digdi po sa kay Dr. Bitito. Kung gusto niyo po na malaman na kung ako po ay nagsisinungaling, nandito po ako sa Barangay Umapon, 406 Umapon, Legazpi City po. Punta niyo ako rito at ipapakita ko po sa inyo ang aking mga laboratory at CT scan. Kaya po, kung may mga sakit po kayo for operation, wag na po kayong pumunta sa wag po kayong magpa-opera kaagad. Unless po na pumunta na po muna kayo dito kay Dr. Bitito at testingin po ninyo ang Amazing 4. Dahil po ito ay mabisa at talagang aprobahan na po. Salamat. So, ibig sabihin, brother, ay hindi ka na-operahan bagkos yung problema mo sa kidney stone at saka doon sa prostate ay nabigyan ng kalunasan at ngayon po umiinom ka maintenance na lang para maiwasan na ang bumalik yung mga karamdaman. Opo, opo. So, thank you so much. Thank you so much to the Lord Jesus Christ. At thank you so much din po sa ating mga produktong Amazing 4 from America. Thank you so much din, brother, at nagtiwala ka sa amin na yung sinasabi mo namin parati sa radyo na talagang totoong-totoo na makatulong sa ating mga kababayan. Congratulations and God bless. Okay, magandang umaga po mga minamahal kong amazing people. Andito po si Nanay Nilda Flora from Malabog, Daraga Albay. Before po, ngayon po andito siya kasamang kanyang kanyang anak na lalaki kasi linggo na nakaubo ay hindi po gumagaling si Pon. So bumalik po siya ngayon pero ang kanya pong sasabihin, yung nangyari po sa kanya dati, may vertigo siya, laging nahihilo pagkatapos ang sasakit ng mga kamay. Pero noong siya po uminom ng ating Migawan 4 capsules a day, ay in just 15 days, gumaling na po, nawala na at hindi na bumalik yung kanyang pagkahilo, pati po mga sakit sa kanyang mga kamay. So nanay, pakisabi mo sa kanila kung ano ang nangyari, kwento mo, at paano ko natulungan ng ating Migawan. Gayon man po, so bulong na pig sa kuya ni Doc Joey Pipito yung Migawan, saka yung Miracle C, saka tong Mega at saka Multi 5. So para Amazing 4. opo. So dati lagi ka na nahihilo. Kukuha yung namamanhid yung kamay ko, saka yung tuhod na kulog. Masakit ang mga tuhod mo. Opo. So nung uminom ka po ng ating Migawan at yung mga iba't ibang produkto, Naalis naman. naalis na. Opo. So hindi na po na bumalik. Hindi na po. Kailan po yan nangyari?
Mga ilang buwan o taon na? Kuan pa, san taon naman. Isang taon na. Opo. So gumaling ka at hindi na bumalik. Opo. O biruin po ninyo yan. So unang-unang pasalamat tayo kay Lord Jesus Christ at sa itong ating mga produktong galing Amerika. At ano po masasabi ninyo dun sa mga kakilala mo, kamag-anak at yung nanonood sa atin ngayon? Ano po masasabi ninyo? Pwede mo po na sabihin sa kanilang subukan nila para matulungan sila. Kuan ko po, ading aki ko nga. Yung anak, kaya po sinama mo ngayon ang anak mo. Opo. Kasi ilang araw o linggo nang inuubos at saka may Dalawang linggo na. 2 linggo na hindi gumagaling. Hindi pa gumagaling. Kaya siya po bumili ng ating mga produkto sa ngayon para sa kanyang akos, sa kanyang anak. At siya rin ay iinom muli para hindi na bumalik ng ano. Kasi ilang taong ka na, nanay? 66 ngayon. 66. 66 ka na. So medyo mahina na rin ang immune system. Opo. So mga minamahal kong mga amazing people, ito po si Nanay Nilda Flora ng Malabog, Daragalbay, nagpapatunay ng kanyang vertigo at mga masakit sa kanyang kalamnan ay natulungan in just 15 days ng ating mga produkto tulad ng Megawan at Miracle C at iba pa. So sa lahat ng nanonood dyan, kahit anywhere in the world, pwede po kayo mag-order sa amin. Dyan po sa ating page, Doc Joey Bitito page, pwede kayo mag-order. O ganun din po sa ating cellphone number na 0910-4482-598, 0910-4482-598, or pumunta po dito sa ating booking office sa Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, in front Bangko Sentral ng Pilipinas, Legazpi City. Laging tandaan natin, ang magandang kalusugan ay daig pa ang isang katutak na kayamanan. Magandang umaga sa inyong lahat. God bless. Okay, magandang hapon mga minamahal kong amazing people. Andito po si Madam Elsie Domingo ng Manito Albay. At ikukwento niya po yung nangyari kay Mr. Domingo, na ito po nung pumunta sila dito, ang daming karamdaman at yung pong creatinine 700 plus. So ngayon po, after 3 months of uminom ng ating mga amazing products, especially yung Amazing 4, ngayon po yung creatinine is only 137. Okay. At yung doktor, yung medical doctor nila nagulat. At paano nangyari yon? So, aside from that, ang dami pang sakit ni Mr. Domingo at ipapaliwanag po sa atin ni Ma'am Elsie ay dati po grabe ang karamdaman, ngayon po konti na lang po. Actually, uric acid na lang ata. So ma'am, paliwanag po sa ating mga nanonood, ito po yung nanonood po sa atin ay buong Pilipinas or even buong mundo, para malaman nila na tayo dito talaga tumutulong sa ating lahat ng taong naniniwala. Unang-una sa Panginoon Diyos, pangalawa positive attitude, pangatlo dito po sa mga amazing products natin, yung Amazing 4 na galing sa Amerika. Ma'am, take it away. Si husband ko po, nung nagsimula po ang sakit niya, October 9 na 2024. Tapos po, nahihirapan po ako kasi hindi siya makagalaw, namamaga itong pati digdig, pati yung tuhod, saka paa. Ganyan, nahihirapan po ako kasi mawiwi, bubuhatin. So, hindi pala makalakad, Opo, dahil makabangon po. Hindi makabangon, grabe. Nahihirapan na ako, sabi ko nag-abot po sa oras na i-emergency po siya. Saan po dinala? Diyan po, pwedeng. Sige po. Dinala Sa isang po hospital? Sa Tansuling. Kasi, doon mo nasama nito. Sama nito mo ng hospital. Opo, tapos sabi po, ay, agapan nyo ito kasi delikado. Magdadialysis na to. Sabi niya, ihana may kilala kayong doktor? Sabi ko, wala po. O sige nga yan, i-repair kita. Sa UST po baga, si Doktora
Melissa Antonio. So, Ito, espesyalista po sa kidney. Kidney. Opo. Nephrologist po ang tawag. Opo, nephrology. Ano po, Dinala ninyo dinalami si po. kay Tapos, doktora. opo, mabait man po siya. Ano niya. Tapos, Tapos po, pag dai po, kasi dakulunon po ang pasyente doon, dyan, refer dyan po, dinala sa Tancholing. Tancholing. Tapos, pagkatapos po ng 4 o 5 araw ito, 4 o 5 araw ito, sabi ko, dai ko kaya na magbantay sa ospital. Sabi ng anak ko, kasi umuwi yung anak ko, sabi niya, umuwi ka na lang sa bahay, baka 2 pa kayo ang di umuwi na po ako. Nung naiwan si tatay sa ospital. Opo, kasama siya Buda, yung anak ko. Tapos po, nung inuwi na, grabe po, ganun pa rin. Dai po nakakatukaw. Pag nakahiga, bubuhatin mo po talaga. Kasi mga makulugong da po. Tapos, ang sabi niya, abo ko na ngayon para inom si Bulong. Maputlaon na po siya. Tsaka, nagtitinga-tinga na po. Parang nahirapan ng huminga. Oo. Sabi ko, Diyos ko, ano po ito? Ano ang itong nangyayari? Lahi po pala nila, 4 sila magkakapatid, puro arog ka ito ang sakit. Tapos, sabi niya, try natin si Doc. Kayo po. Doc Joey. Oo, kasi yung So, radyo. napakinggan po niya sa radyo. Opo, kasi lagi po naka-on yung DCGB. Iyo po. Sabi niya, try natin. Sabi ko, di sige, ano po siya. Pumunta po kayo dito, Abril. Opo. Hanapin natin ito para, yun ang gusto niya, sundin na natin kung dainan niya ko yan marahay para dai kita mabasol. Sabi ko, sa mga kapatid, i-check man po siya. Mga taga Pangasinan po siya. Iyo po. Di, hinanap nga namin Tapos nung natagpuan. Ang pumunta po ikaw at saka yung pamangkin mo. Opo. Kasi hindi na makakalakad si tatay. Opo. Yan. Nung naubos niya yung gamot na bigay nyo, aba, nakatayo na po. Nakakatayo na. Nakaupo na kagad. Opo. Nakatayo. Nakaupo So, na. nung pumunta po kayo dito, sinabi kong bumili ata ng good for 1 month. 1 month ba binili mo o 15 days? 23 days. 23 days lang. Oo. So, within 23 days, si tatay nakaupo na, nakatayo na. Opo, Pero yun po, nakatayo. praise God. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus Christ. Opo. Sige po. Tapos, di nagbalik kami dito. Kunti lang nga. So, pera. Kunti lang ba na? 5,000. Opo. Sige po. Nung salamat na nakakalabas na ng bahay. Ay, praise God. Hallelujah. Opo. More than a month lang yan. Opo, lumabas na siya sa bahay, pero hindi pa siya makalakad ng mabilis. Mabilis. Opo. Pero maganda na kasi dati, hindi makaupo, hindi nga makaupo. Tapos yung kulay niya po, Medyo maayos maganda-ganda na. Opo. Ay, salamat niya po sa Diyos. Iyon na lang sabi niya. Tapos naubos naman. Dahil pa kitang nag-anak naman kami kay Perang Aldaw. So naputol yung pag-inom. Opo. Nung nagbalik kami dito, sa ngayon talaga tumutulong na siya, nagtatabo, ako nagbubuhat, baka da mabinat. Yeah. Ayan, magaling na po siya. So okay na po. So Opo. lahat pong resulta ng laboratory exam, pati yung creatinine po, dati Opo. 700 plus, ngayon po 137. Opo. Grabe, ito po phenomenal po yan. Opo. Tapos, 137.7 na lang po. Dati po ito 700 plus ang creatinine. So talaga pong praise God, hallelujah. Opo. Ang medyo mataas pa rin, ito pong uric acid. iyo po, So ito iyon po na ang lang. ating i-correct ng gusto. Opo, iyon Okay, naman so sa siguro nandako, another 3 months, itong 137 na ito, normal na. Opo. Itong uric acid with God's grace ay hopefully maging normal na ito, madam. Opo, Okay. thank you, Lord. So, Thank you din pasalamatan natin ito, madam, ang Panginoon Diyos muna. po. Opo.
At ano po masasabi niyo kasi tayo po pinapanood hindi lang po dito sa Bicol region, pinapanood po tayo sa buong Pilipinas, and also kasi FB Live po tayo, naka-Facebook po tayo, mapanood din po tayo sa ibang bansa. Ano po masasabi ninyo? Opo. Sabi ko nga po, kung sisay man po, so may mga araw ka na hilang na medyo parang Yung ang grabe hirap na talagang Grabe para na mag-give po. up ka na. Opo. Kasi sabi mo nga, madam, nagastos ninyo bago pumunta kayo sa akin, more than 400,000 na. Opo. So lahat-lahat, halos Opo. kalahating milyon Opo. bago pumunta dito sina madam kasi desperate na po sila. Wala na. Ibig sabihin, Wala na po. nagtitinga-tinga na lang si tatay, nahirapan ng huminga, nakahiga na lang. Opo. Ang creatinine 700 plus, ayaw naman magpa-dialysis. Opo. Kaya po, they are just waiting for the fate of Tatay Domingo. But because of the radio program natin, napakinggan tayo sa PBN DCGB, so thank you DCGB. Ang sinabi kay nanay, o puntahan mo nga si Doc Joey Bitito, baka sakali. Opo. Di ba? Baka sakali. Oo. So sa akin naman kako, kay the Lord Jesus Christ, walang imposible. Lahat ay posible. Nagagamitin ito. Kaya nga po, after 3 months, yung 700 plus na creatinine ngayon 137 na lang. So it's phenomenal. Lahat ng okay except yung uric acid. Na yun naman po ang aayusin namin ngayon para po siguro after 6 months normal na lahat. So happy na kayong dalawa, Thank you, 'di ba? Lord. So pwede na pong humaba ang buhay. Ilan taon na po yung si tatay ngayon? Para 67 po siya. 67. Ako po, 76. Balik. Oh, baliktad kayo, di ba? So ikaw tuloy ang healthy, si tatay ang nagkaroon ng So ganun po talaga ang buhay, but sabi ko nga, ang importante buhay tayo, ang importante may ginagawa tayo, ang importante nagdadasal tayo parati sa Panginoon Iyo Diyos, po, totoo positibo po ang kaisipan natin, at mag-aksyon. Kaya ngayon si nanay, bumalik ulit dito, aksyon, bumili ng ating mga produkto para tuluyan gumaling si Tatay Domingo. Di ba? Kasi nga po ay from na dating grabyo na, nagtitinga-tinga, ibig sabihin tinga-tinga. Oo, yan. Opo, nagaganon na. Itong parang isang paa at saka isang kamay, ando na po sa Tumawag na nga po. Oo. Tumawag yung mga kapatid. Sabi ko, tulungan nyo akong manalangin. Baka sakali pa niya ako makaligtas pa ang kuya nyo. Kung may nangyari niya ako, tanggapin nyo na lang ha. Ta ako niya ako, nahihirapan naman kimaray. Yun ang paliwanag mo ng pagtumawag ng mga kapatid. Kamo with the grace of God, napunta kami kay Doc Joey Bitito, pinainom na mga amazing products niya galing Amerika. Ngayon ang kapatid ninyo, almost normal na kamo. Iyo po. Oo, baka pumunta kayo dito, baka naglalakad na kamo ang kapatid ninyo ng maayos. Kasi ngayon, nakakapunta na sa labas, naglalakad-lakad na si tatay. Naglalakad-lakad. Okay, so nanay, congratulations, God bless, continue lang praying ay kay Lord Jesus Christ, at ito po wag natin na aalisin. Di bali po hindi kayo makakain ng kanin na isang araw, pero ito po ay napaka-importante. So mga minamahal kong kababayan, kami po ay talaga nakakagulat ang mga nangyayari sa amin. Marami kami dito mga kliyente o pasyente na talaga ang isang paa, isang kamay, nasa 8 feet below the ground, but with the God's grace, with our products, ay talaga po naghimala. Kaya kung kayo man po may mga problema sa inyong kalusugan, feel free na pumunta po dito sa amin. Sa harap lang kami ng Bangko Sentral, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, or pwede kayong tumawag sa 0917-853-8933 or 0910-4482-598, or dito po sa ating Facebook Live. Pwede po kayo dito magtanong para kayo po may matulungan. Importante po kay Doc Joey Bitito ay maraming matulungan. Sapagkat pag natulungan namin kayo, na kayo ay maging healthy at humabang buhay at happy kayo, ay happy na rin po kami. Maraming salamat. God bless, nanay. Good health and happy na kayo ni tatay. Amen. Amen. Diyos maray na aldaw, mga tugang kong minamahal, andito po si Mrs. Salvacion
Villa ng Legazpi City. Siya po ay nagdigdig kan mga nakaaging linggo dahil sa may problema po yung sa iyang agom na nagparakulog ang tulak at nangangamba sila baka madala sa ospital. At ang ginawa niya kasi siya ay nirefer ng isa ring kapitbahay dito sa amin. Ang ginawa ko po kasi kulang po yung budget, pinainom ko ng Mega 1. I think 4 na kapsula isang araw, ano? So, 3 kapsula lang. Aga o tubanggi. Ngunyan sa pag-inom niya po ng ating Mega 1, pirang aldaw o linggo, Mga 2 weeks, naka-recover na siya. 2 weeks lang naka-recover na. So dahil na po siyang ininom na iba, Mega 1 lang. So ngayon po pag may pera kayo, umiinom pa rin para prevention. So praise God, talagang very powerful ang ating Mega 1 from Florida, USA na tinawag sa atin ng dakilang Panginoong Hesus. Ngayon, nakwento mo naman, bumalik ka ulit dito kasi yung apo mo, Naginam kay Amazing Juice. sabi mo, galing na sa mga hospital, doktor, ilang doktor na hospital lahat ang tulong doktor. Kasi ang problema, sobrang sipon, abo, nakainom na mga bulong for 6 months hindi gumaling. Dahil may siya dok nag 6 months. Mga perang kulang. So mga antibiotic lang. Antibiotics, pinainom mga antibiotics at ibang gamot. Salbutamol, cetirizine. Sa tulong doktor na yun, mga porles, ilang buwan siyang uminom ng mga synthetic drugs o sa doktor mo. Mga Perang 1 kulang. week ang sa kuya kan doktor. Pero Hindi, doon sa isang doktor, 1 week. Oo. Tapos, another naman, nag-check up naman ako. Taday naman na naray. Lipat naman ako tapos na-try ko siya kung Dahil mo na pagsabihin tabi ang doktor at saka hospital. Ayun po. Nilipat mo uli. Hindi pa rin naray. Nilipat mo uli. Oo. So, nakatulo kayong consultation bago din sa kuya. So, simula na siya para abo, sipon, perang linggo o buwan siya nagparaabo sipon na hindi gumagaling. Kaluido. Mga perangan eh. Magsi 6 months nga. 6 months. Pero, ang sinasabi ko sa mo, 6 months na ang abo, sipon, hindi gumagaling. Saka kayo pumunta sa akin. Nung pumunta ka sa akin, ang trinay mo lang, Amazing Juice at saka Miracle C. Amazing Juice, Miracle C, ang pinainom mo lang. Ilang araw, ilang linggo, nakita mong may kagalingan yung apo mo. naubos sarong box. Sarong box? Mega Miracle- Amazing Juice. Amazing Juice. Sarong arugani doc. Sarong blister. Oo, yun. So, more or less, isang linggo lang. Oo, sabay-sabay ko ito. So, isang linggo, ano na nangyari doon sa anak mo? Naka-recover na. So, in 2 weeks, totally nawala na. Oo, dahil na siyang abo mo niya. Wala nang abo talaga. So, praise God. Pagpasalamat tayo sa dakilang Panginoon sa Kristo. Nakontinue mag-irarayo ka na Amazing Juice. Siyempre, kasi doon gumaling yung apo mo, natulungan ang apo mo, ay kailangan, kaysa sabi nga natin, gumaling ka na, bakit mo hihinto? Huwag mong putulin, mag-maintenance na lang tayo. So yan tabi, ano masabi mo sa ating mga Amazing Diyos? Ako na, napasalamat ko sa imo do sa ropa. By way man na nagtao di isa ko yung tao na naturuan ako na didi narahay so ako so makuapo ko. So magpasalamat tayo kay Lord na natulungan kayo, ang asawa mo, ang iyong anak at marami ka na rin na mga ni-refer dito, ni-recommend mo na si mama mo, si Francine, sino pa? So lahat po sila natulungan ng ating produkto. So ano masasabi mo sa ating mga nakikinig nanonood ngayon? Hindi, ano masasabi? Re-recommenda mo ba ang ating mga produkto sa kanila? Lalo-lalo may makaramdaman. Turo ko lagi sa inyo na maray na bulong, maray na para sa kuya na matiyan ko man ang karangayan talaga. Na-experience ko man ang pagmati ko kang ikaw umiinom ka na rin? Opo, Dok. Okay. Talagang nagsabay-sabay kami ni ako. Ikaw ano man ang health concern mo? May ako, heart enlargement. May heart enlargement ka. Tamang-tama yung ating mga produkto. So high blood ko, nawara. Okay, So, gumaling ka rin. palpitation. Palpitation mo, okay na rin. Normal ka na rin, hindi ka na ako. nagpapalpitate. So, yan po mga minamahal kong kababayan na ito po ay isang pagpatunay
ng ating mga produkto talagang nakakatulong para po tayo magkaroon ng magandang kalusugan. Ang kailangan natin, sabi nga, there's no harm in trying than none at all. Parati tayong manalig sa dakilang Panginoong Hesus. Pagdasal natin, bago tayo uminom nito, at maniwala po kayo, sa ako po naniniwala na malaki po, hindi ko masabing 100%, pero malaki po ang magagawa nito para po tayo magkaroon ng magandang kalusugan. So maraming salamat, Madam. Congratulations. Tapos, nag-recommend sa Podigdio si, Manay Silya Sukataning, may Cecilia de Belen. So congratulations din, Manay Silya de Belen, Yan ang dahil sa iya. dahil Ako sa imo naman naging nais instrumento tuloy. ka ni Lord para matulungan itong ating kababayan na gumaling siya, gumaling asawa niya, gumaling yung apo niya, at marami na rin natulungan ng Magandang umaga po, mga minamahal naming nanonood sa amin ngayon ay andito po si Madam Cherry, taga Maslog, Legazpi City, na siya po ay ang kanyang asawa dati ay na-stroke noong 2021 at hindi na po makalakad. Talagang grabe ang sakripisyo nito ni Madam, at siya po ay uminom ng Amazing for during the time hanggang sa yung kanya pong wheelchair ay bininta na sa akin at para makabili po ng ating mga amazing products. Ikwento mo, Madam, kasi sabi niya ngayon, yung kanyang asawa po dati, hirap na hirap sila. Ngayon po ay nagmumotor na, nag-drive na ng motor. So it's amazing kasi ngayon bumalik siya at bumili po ng ating mga produkto. So Madam, kwento po ninyo sa ating mga nanonood yung nangyari po sa inyong asawa. Last 2021 po, Dok, inatake ang asawa ko. So, dinala namin sa ospital at nung ilabas, totally stroke na talaga. Talagang hindi na makalakad. Hindi na siya makalakad. Nakahiga na lang sa kama. Tapos nung nangyari, may reseta sa kanyang pitong Gamot. na hindi naman sa kanya talaga Tumatalab. Sabi niya, alisin mo na itong mga gamot sa akin kasi hindi na talaga ako Hindi niya kaya. Hindi wala na talaga ako Pag-asa. nararamdaman na pag-asa. Sabi ko, ano naman ang gagawin ko? Sabi niya, hanapan mo ako ng magandang gamot para naman gusto ko pa mabuhay. Kaya na-invite ako ni Mrs. Olimpo. Miss Olimpo, na yung anak niya, na yung anak na natulungan niya, natin kasi nagkaroon kung may ng leukemia, Opo. yung anak Oo, niyang na dalagita, nagkikemo nagkikemo. na. Sabi ko, inanap ko yung office mo. Nakatata ko, ano ba doon, basta may BCGB. Opo. So, hinanap ko ang makalipat dito sa Albay. Tapos nagkaroon na Bago sa Central. Bago Central. So, dito na ako nagbili ng gamot sa'yo. So, ngayon, nung nakabili ako ng gamot, dahil meron pa ako ng budget, nasa Lucia ko siya. So, uminom siya ng Megawan noon. Naubos na, naubos na yung isang box. May pagbabago agad. Nakalakad siya. Nakatayo na siya. Tapos nawala yung mga manas niya. So, ngayon, So ilang linggo po yun, ilang buwan bago siya nakatayo? Nakalakad? madali lang. Mga isang buwan lang. Mahigit isang buwan. Mahigit isang buwan lang. Oo, mahigit Na isang dati buwan. ay nakahiga na lang sa kama, Opo. ngayon nakatayo. Opo, madali lang makaskas yung Makaskason. Kaya nung naubos Nung yun, naubos na yun, sabi ko, wala na akong pambili. Dapat hindi ko i-use natin. Sabi ko, kausapin ko na lang si Doc Joey na ano kaya kung nakatayo ka na, bumaling ka na, nakalakad ka na, wala nang gagamit ng wheelchair mo, tayo ko na lang yung gamot. Para continuous yung patno. kaya pala sabi mo sa akin noon, Doc Joey, pwede ba ang wheelchair ko? Ibenta ko sa iyo at ibili ko ng itong mga produkto mong natural na nakatulong sa iyong asawa. Sabi ko naman, para tuloy-tuloy nga ang paggaling, okay. So, nung pinainom mo siya noong mga produkto natin, ano nangyari? Tuluyan siyang Tuluyan gumaling. siya gumaling Praise God. sa ngayon, nagmumotor na siya. Jesus, praise God, hallelujah. Nakakatulong na siya sa akin sa pagsain, Yes. Kaso, syempre matanda na siya ngayon. No.
Yung mukha niya na naman. Ay, hayaan mo na yan. Gagabutin natin. Hayaan mo na yan. Okay, ayan po. Magandang hapon po sa inyong lahat. Asin Diyos marahay na banggi sa gabos na nagdadangog sa DCGB at sa mga nanonood sa ating Facebook Live. So ayan, sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito and also sa ating Vice President na si Ma'am Ann Bitito Pensena and sa aking kapartner dito sa opisina na si Miss Arlene Pabelonia. Yan. Ako po muli si Miss Angel Garcia ang makakasama ninyo ngayong araw sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran o KKK. So ayan, kumusta po kayong lahat? Sana po ay nasa maayos at mabuti kayong kalusugan ngayong araw. So ayan, magandang araw ulit mga ka-amazing. So ito po ang unang araw ng September, bare months na naman po. At dito sa atin, ibig sabihin yan, panibagong simula, panibagong oportunidad, at syempre, simula na rin ang malamig na simoy ng hangin and makikita na natin sa mga ating newsfeed sa Facebook si Jose Marichan. So ayan, kanina po nga, galing kami dyan sa isang mall and pang Christmas na yung mga songs nila. So ayan, huwag po nating kalimutan na alagaan ang sarili at samantalihin ang bagong araw or bagong buwan para simulan ang mga bagay na matagal na nating gusto or matagal mo nang gustong gawin. So, kaya po kung ikaw ay may sakit, hindi mo na magawa yung mga gusto mong gawin or hindi mo na makain yung gusto mong kainin, itry nyo po ang mga produkto ni Doc Joey, ang mga ating amazing products, dahil wala naman pong mawawala kung susubukan natin. Sabi nga po ni Doc Joey, ang pera po ay nakukuha lang, pero ang buhay po ay iisa lamang. So ayan, kung kayo po ay may mga sakit o karamdaman, pumunta na po kayo dito sa aming opisina sa Purok 1, Cabangan West, Legazpi City in front of Bangko Sentral ng Pilipinas, and beside lang po kami ng Mabel Fashion. And open po kami from Monday to Saturday, 8 o'clock a.m. hanggang 6:30 p.m. Kaya kapag Sunday naman po, nandiyan po sa Dorothea Resort and Spa, si Doc Joey at si Miss Arlene para po sa mga gusto pong magpakonsulta dyan sa First District at sa Bakakay. Andiyan po sila sa Dorothea Resort and Spa na located sa Purok 1, Kahugutan, Bakakay, Albay. So, sa mga gusto naman po mag-relax or mag-rejuvenate, mag-enjoy, o kaya sa mga naghahanap ng venues for their seminars, team building, birthday, and wedding, or any occasion, pwede po kayo mag-message sa Dorothea Resort and Spa. So, ayan, open po sila dyan sa Sunday tuwing 8 a.m. hanggang 5:30 p.m. po. So, ayan. Sa mga gusto naman po sa may mga katanungan po or about sa kanilang karamdaman or health concerns, pwede po kayong tumawag o mag-text sa numero ni Doc Joey. Meron po siyang smart. Ang kanya pong numero ay 0910-448-2598. Again, 0910-448-2598. At sa Globe naman po, 0917-853-8933. So again, 0917-853-8933. So also, kung nasa malayo po kayong lugar, like dyan po sa may Karamoan, Aurora, Pangasinan,
pwede po kayong mag-message, mag-personal message kay Doc Joey Bitito sa page niya, and also sa kanyang account na Joey Bibon Bitito, and sa kanyang second account na Doc Ching Bermundo Bitito. So, ayan, pwede po kayo dyan mag-message kung nasa malayo kayong lugar at pwede kayong mag-ask or magtanong about sa ating mga produkto. At kung mag-order po kayo, pwede po kayo mag-order dahil po nag-ship na rin po kami ng aming mga produkto via GNT, sa pamamagitan po ng GNT. Nag-ship po kami kung saan man kayong parte ng Pilipinas. So, ayan, dapat lang po ibigay ninyo ng tama yung mga hinihingi naming impormasyon, tulad na lang po ng contact number, address, at yung pangalan po talaga ninyo. Para po mabilis na ma-deliver yung mga products namin sa inyo. So, huwag po kayong mag-alala dahil sa mag-20 years na po si Doc Joey sa industriya nito, wala pa naman pong nagreklamo na nag-order sila at hindi nakarating yung mga produkto sa kanila. So, yan. And also, pwede rin po kayong mag-video call kay Doc Joey Bitito. So, yan. By the way, ang payment po pala na pag nag-order kayo ay via GCash po para po mas mabilis lang po yung ating transaction. So, ayan po. Dito na tayo po sa ating mga amazing products. Ayan, meron po tayong, pag sinabi po natin na Amazing 4, yan po ang ating Mega A, Multi 5, Miracle C, at Mega 1. Ang Mega A po natin ay binubuo ng 5 klaseng berries. So, ayan po ang acai berry, blueberry, cranberry, elderberry, at pomegranate. So, ayan po, ang Mega A po natin ay napakayaman sa antioxidant na panglaban po sa free radicals. So, ang free radicals po ay ang nagiging dahilan ng iba't ibang karamdaman tulad ng katarata at cancer. So, ayan po si Mega A natin, ay linalabanan po niyan ang mga sakit tulad ng cancer at katarata. So, ang pangalawa po nating product ay ang Multi 5. So, yan naman po ang Multi 5 natin ay binubuo ng 5 klaseng mushrooms. So, ang unang mushroom po ay si Agaricus blazei, Cordyceps, Maitake, Reishi, and Shiitake. So, ang Multi 5 naman po ay nakakatulong yan sa ating katawan dahil ito po ay naglalaman or may malakas na pang-boost ng ating immune system. So, nakakatulong din po ito sa may mga kasakit na cancer at sa mga taong nahihirapang dumumi. So, ayan po, kung may makakilala kayo na constipated, ilang araw nang hindi nakakadumi, pwede nyo po siya ditong i-refer sa opisina ni Doc Joey Bitito. And ang kagandahan po dito, once po na nag-refer kayo ng patient, ngayon pong September, and abangan po natin kung hanggang kailan. Dahil po, simula ngayong September, once po nag-refer kayo ng pasyente dito sa aming opisina, ay automatic po nagbibigyan kayo ni Doc Joey ng kanyang food pack. So, ayan po, ang bagong programa ni Doc Joey para sa kanya mga kababayan. So, ayan. Ang pangatlo po nating product ay ang ating Miracle C. So, ayan po ay ang ating Miracle C ay binubuo din po ng iba't ibang klaseng berries and also Easter C na may napakayaman sa vitamin C. So, ayan po, pwede po yan sa may mga sipon, inuubo, mahina ang baga. Kasi po, yan po dahil paulit-ulit po natin sinasabi na ang katawan po natin ay hindi nag-produce ng vitamin C at need natin nitong kumuha sa mga kinakain natin, for example, mga prutas. And ang mga berries po na nakapaloob or ang ingredients po na ng berries dito sa ating Miracle C ay napakayaman sa vitamin C. So, ayan po. Ang ating Mega 1 naman po, ang ating pang-amazing 4, ang Mega 1 ay ang pinaghalo-halong Mega A, Multi 5 at Miracle C. So, ayan po,
lahat po ng mga sangkap sa ating Mega A and Multi 5 at Miracle C ay nasa Mega 1 na po. And also, dinagdagan din po ito ng 7 added herbs. Yan po ang broccoli, milk thistle, astragalus, holy basil, palaya, luyang dilaw, at meron din po yung moringa o malunggay na napakarami po ang health benefits na naibibigay sa katawan natin. So, ayan. Iyan po ang Mega 1 natin ay maaaring inumin ng walang masyadong mabigat na karamdaman. And pwede po din nito or binibigay din po ang high dosage nito sa may mga malubhan na po talagang karamdaman. So, ayan po, sabi po ni Doc Joey, ang pag-inom po ng ating products ay may proseso. So, ayan, ang first phase po niyan for 3 months is for detoxification. And the next 3 months naman po is for boosting our immune system or sa pag-nourish ng ating immune system. And pang last phase, ang third phase po niyan ay yung maintenance. So, ang iba pong clients namin dito, tulad po ni Tatay Willie Adra and also si Nanay na taga Bigaa, ginagawa po nilang maintenance ang ating Mega 1 para po yung mga karamdaman nila ay hindi na po muling bumalik at tuloy-tuloy po yung kagalingan nila at para po palagi silang malakas. So, ayan. Also, so ayan po, kung kayo po ay nag-aalinlangan pa or nagdadalawang isip, huwag na po kayong magdalawang isip na itry ang ating mga amazing products. Kang last week, Saturday, may pumunta po dito from Magneto Albay, si Ma'am Veronica Daria. Meron po siyang sakit na breast cancer and may dalawa po siyang anak na kambal and sa kagustuhan niya pong gumaling, try niya po ang product nating Amazing 4 and also nag-avail na din po siya ng ating mga Miracle Water. Yan po ang Miracle Water natin ay pure spring water and dinagdagan pa po yan ni Doc Joey ng ocean water. So ayan, kaya po napakayaman or makakakuha tayo ng 100% na minerals na kailangan ng ating katawan. So, ayan, yung pong si Ma'am Veronica na may breast cancer is nag-avail na po siya ng lahat ng ating Amazing 4 para po tuloy-tuloy yung kagalingan niya and gumaling po siya sa kanyang karamdaman dahil po inaalala niya po yung dalawa niyang kambal na anak. So, ayan. And also, sinabihan na rin po namin siya na mag-refer para po yung mga incentive na makukuha niya is na lang po niya, panggamot niya na lang po para po libre na yung kanyang mga iinuming gamot. So, ayan. Meron po pala tayo, ipapaalala ko po sa inyo yung ating raffle. Tatlong raffle po ito sa darating na December 19, 2025. Lahat po yan ng ating raffle or ating prizes is consolation prizes. Yan po yung ating mga amazing products. And sa April 19 naman po, 2026, lahat po yan, cash prizes na po yan, minor prizes. So, ang una pong mananalo, ang first place, mananalo po siya ng 5,000 pesos. Ang second winner po, 4,000 pesos. Third winner, 3,000 pesos. Fourth winner, 2,000 pesos. And then, ang fifth winner po ay makakatanggap or makaka-receive ng 1,000 pesos. And sa August 19, 2026, ang ating third raffle draw. So, ang kagandahan po dito sa ating raffle is once po na hindi kayo mabunot sa December 19 and April 19, is pwede po pa rin kayong makasali dito sa ating third raffle draw sa darating na August 19,
2026. So, ayan po ang ating mga grand prizes na po yan. So, ang ating first place po, ang first winner po ay mananalo ng 50,000 pesos. Ayan, napakalaking tulong po yan ni Doc Joey para po sa mananalo ng ating sa ating first winner. So, ang second winner naman po is makakatanggap ng 25,000. Third winner is makakatanggap ng 20,000. Fourth winner is makakatanggap ng 15,000. And ang ating fifth winner is makakatanggap ng 10,000. So, ayan, kung magtatanong kayo kung paano makakuha ng raffle ticket or coupon, is ang gagawin lang po ninyo is mag-avail kayo ng aming products na worth of 3,000 up. Once po na naka-avail kayo ng 3,000 ng aming products, ng amazing products na worth of 3,000 pesos is equivalent po yan ng 1 raffle ticket. And then kapag 6,000 pesos naman po yan is equivalent po yan ng 2 raffle tickets. And kung wala naman po kayong pambili, and gusto nyo makasali sa aming raffle, mag-refer po kayo ng mga kilala nyong may mga sakit or may iba't ibang karamdaman dito sa aming opisina para po ang first purchase niya po na, for example, na umabot ng 3,000 pesos, yung una niyang na-purchase is sa inyo po namin ibibigay yung 1 raffle ticket. And kapag naman po 3,000 up, umabot na mga, for example, 9,000, is 3 ticket po yung ibibigay namin. So, ayan. And also, kanina po sinabi ko, sa lahat po, simula po ngayong September 1, sa lahat po na magre-refer dito sa aming opisina ng mga patient is bibigyan po ni Doc Joey ng food pack. So, ayan. And also, meron na po pala kami dyan mga stockist or reseller ng aming mga product. Dyan po sa Ginubatan, Albay, si Ma'am Josie Olager. So, located po siya sa Purok 1, Arso, Lower Binugsakan, Ginubatan, Albay. So, sa mga gusto pong mag-avail ng aming products sa taga Ginubatan, hanapin nyo lang po si Ma'am Josie Olager. So, ang kanyang numero po ay 0947-5985-333. Again, 0947-5985-333. And also, dyan po sa Bakakay, Albay, may reseller po kami dyan, si Ma'am Annie Gonzalez. Located po siya sa Basud, Bakakay, Albay. At ang kanya pong numero ay 0948-159-7709. Again, 0948-159-7709. And also, dyan po sa Sorsogon, meron din po kami dyang stocky sa Castilla, Sorsogon. Si Engineer Edwin Elapuli at si Ma'am Regina Camarseño. So, ayan, hanapin nyo lang po sila sa Facebook. Ayan po, may Facebook po, si Ma'am Regina Camarseño. So, ayan, hanapin nyo na lang po. And then, good news sa mga tagama nito naming patient. Meron na po kami dyan na reseller ng aming products. Si Ma'am Jumila Dadea sa Pawa, Manito Albay, na anak po ni Alfredo Dadea na aming natulungan po dito. So, ang kanyang numero po ay 0970-560-0789. Again, 0970-560-0789. And also, meron na din po kami dyan sa Rapu-Rapu, Albay, si Ma'am Mary Ann Montaliana or dyan sa Prince RG Trading na located sa San Basilio Street, Poblacion, Rapu-Rapu, Albay. So, ayan, ang kanyang contact number po ay 0915-77-05-185. Again, 0915-77-05-185.
0917-945-185. So, ayan po, kung kayo po ay may mga karamdaman at iba't ibang uri ng sakit, pumunta na lamang po kayo dito sa aming opisina na located sa Purok 1, Cabaangan West in front, Cabaangan West, Legazpi City, in front of Bangko Sentral ng Pilipinas. And beside lang po kami ng Mabel Fashion. Yan. Open po kami from Monday to Saturday, 8 o'clock a.m. hanggang 6:30 p.m. So, ayan. Wag na kayo magdalawang isip dahil marami na po kaming natulungan dito na may iba't ibang sakit tulad ng mga high blood, kidney problem, diabetes, and sa prostate po nila. And kapag Sunday naman po, nandiyan po sa Dorotea Resort and Spa, sina Ma'am Len at si Doc Joey, and open po sila dyan from 8 o'clock a.m. until 5:30 p.m. So, ayan sa mga, and also po pala, meron din na po kaming products na charcoal briquettes. So, ayan po, napakaganda po ng aming charcoal briquettes kasi yung uling po baga, pag sinabi nating briquettes is yung uling, and tumatagal po siya for 3 hours sa pagluluto. So, ayan, hindi po siya namamatay. And, pwede po yun sa mga nag-iihaw, may mga business na ihawan. So, and then, sa may mga katanungan, or, sa may mga katanungan about sa kanilang health concerns and about sa ating products, pwede po kayong mag-text o tumawag sa mga numero ni Doc Joey sa Smart 0910-448-2598. At sa Globe naman po, 0917-853-8933. Ayan, palagi nyo pong abangan ang programang Kalusugan, Kabuhayan at kaunlaran dito po sa DCGB from Monday to Saturday, except Wednesday, 5:30 p.m. to 6:30 p.m. Kapag Sunday naman po, from 9:30